Sound check. Meron itong TWS function. Ayan sa screen, panoorin nyo na lang sa channel ko na pwedeng patunugin ang dalawang speaker gamit ang isang cellphone. Dahil dito sa No Inside Gadget ay makakakuha ka ng mga info, tuwal na larawan, tuwal na review para sa mga Bluetooth portable speaker. Tara na! Hello guys! Nandito na naman tayo sa No Inside Gadget at meron tayo ditong Bluetooth speaker. Magkano ba ganyan, Daddy? At makikita sa screen ang presyo ng resibo, magkano ko nabili ang... Tuluyan na nating buksan upang makita ang loob nito kung ito ba'y okay o walang damage o pwede ko i-return sa inyo. Okay? Correct ka dyan. At ayan, makikita nyo sa screen sa kanyang kahon ang kanyang mga specs at features. Sa bidyong review na to ay makikita nyo ang actual dimension, mga actual na sukat gamit ang metro. Slow sound, bass, and treble. Slow sound, bass, and treble. Heto ang hitsura ng pinakaharapan ng unit. Heto naman ang hitsura ng gilid ng speaker. Slow sound, bass, and treble. Meron itong mga gulong na pwede itong hilahin. Meron din itong cellphone holder at trolley holder na makikita sa Slow likod. sound, bass, and Ang remote treble. control ay powered by CMOS battery. Charging cable Type-C, mas magandang gamitin kung 25 watts na charger. O diba, may free mic pa. Bass, treble, sound. 2. Wireless microphone with rechargeable battery. These are a battery inside value. At ang top view kung saan makikita ang panel control. Bluetooth portable speaker, USB, micro SD and auxiliary input. There's always a way to let the music start. At mga equalizer na set-in, control ng tunog tulad ng bass at treble, ganon din sa echo control. May napili ka na ba? Kung gusto mo mapanood ang marami pang modelo na tulad ng nireview ko, ay may ginawa na akong playlist sa aking channel. Ikaw, ano sa tingin mo? Sulit ba ang presyo?
Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano palagay mo sa disenyo, tunog at konstruksyon ng nireview kong gadget na ito. At pakipindot na rin ang like button kung nakatulong ang video na ito.